and in today's video, gagawa tayo ng DIY face mask. Since wala nang mabilhang surgical mask tsaka mga face mask ay nagkakaubusan na din, gagawa na lang tayo out of the old blouse. So, hindi ko na siya nagagamit kasi masyadong kitang-kita dito yung aking chan. So, ang gagamitin natin, ito yung back part. And then, gagamitin natin ay ito lamang. We're not going to use yung sewing machine kasi wala akong sewing machine. Kaya, mananakit tayo gamit ang ating mga kamay. Okay, let's get started! Okay, so guys, ito na yung natahi kong face mask out of my old blouse. So, yan. Ganyan. Pero dito sa likod, yan, kitang-kita yung tahi. Yan, ayusin na lang natin. Gupitin natin yung mga awas-awas na mga sinulid. And, obvious naman na kulay pula yung ating mga sinulid kasi sabi nga, bawal lumabas. Ito yung available lamang na kulay na sinulid dito sa amin. Kaya, tiis-tiis na lang. Yain na, hindi makita din sa harap. Okay lang yan. Hindi naman ako masyadong maarte. Yan! Oh, diba? Yan, try natin. Yan, oh. Okay, and that's it guys. Thank you guys for watching and see you in my next video. Bye-bye!